shout out to mga kodo. Alok ko yung mga kasuluran. Shout out pa. Happy sunggut to ka mga kanta. Lingaw-lingawan ang dati makayo. Okay, shout out kanyo ro. Mga rato ay mga bait na tison. Okay, sa mandatory talamitaw si Dato Emilio. Ayaron, wait pag-upunta. Dato Mantamponay, Dato Aragasi. So, shout out kanyo langon do. Ano po umasa ini sa Puruman? Cameraman kayo. So, pipito ayar na to kontra. Tuang Tomis. Xavier kakalaban. Xavier versus CCPI. Xavier kag siyat punta siyat sing taga-Cebu. CCPI kaga dribble tabuan mga ratuan. Rusty. Janti kurangan si Pustika. Mau ko ito siya ng mga players kahit gawas. CCPI 24-19 CCPI. Segundos. Shout out to kanyo langon doon mga rato manubok kulamanan. Iya kay
Takot na. Eh! Tawag ka. Hindi ko na. Second quarter. Naka-score. Oh. Ito ko to ulaw lako. Okay, shout out again to mo. Kalau ko yan, talangon tag-iyo kong mopya na sunggod to ka mga kanta ng mga dato do at Quezon. At kanta na cheer to si Gaw. Mopya Gaw. Kaya kakanta ng mandatory do at Quezon. Shout out to Langon, kanyo Langon. Takot video ka Romanyo. Savior. Yo, koy na diyan. CCPI. Alok po ito ang mga karatuan. Kagnaran ng kijit eh. Napaipi mga aso. Yokoy.
exercise 23 ang score. Kawag sabot to. Magsis malalak. $26-25 CCPI. Hindi akan dawag ka. Nawanto. Biyak-biyak kukog-kukog. Kalayatan ang diyawag niyang ka kita anta basta matumpis imbis na sa batara ang matumpis kay mong tatalo. Oy! Balas na makalapay ko Jet Li of CCPI. Natuki.
Good morning.
46-43. Xavier. 46-43 Xavier. Thank you very much. Okay, shout out to Kalimo Carmando, Kyokong. Obiato, dato matambuan na iman niyang balaw langon do kanyo mga inayon. Yan na sunggot to kamanga.